paano sila makakabili sa'yo? Makaka-contact po sila sa akin sa Facebook po, yung Facebook ko po na Christian Deluga. I-PM lang po nila ako para malaman nila kung ano yung mga stocks na available, yung mga kulay, pati po flower horn, may available din po. Ganon din po, ma'am sir, 250 pesos lang din po. Ayun. Murang halaga, nakakatulong po sila sa akin as well as magkakaroon pa sila ng magandang isda. Mula sa Maynila, isang lalaki ang nananawagan ng tulong para sa gamutan ng kanyang ama na may cancer. At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Christian Deleca, bunso sa 4 na anak ni Tatay Geraldo Deleca. Magandang hapon, Christian. Yes po. Opo, kamusta na po ang kalagayan ng tatay mo ngayon? Ito po, kakalabas lang namin ng ospital after 10 days. Kalabas din kami sa ospital. Ang tatay ko po ay na-diagnose ng pancreatic cancer stage 3 po. Opo. So ikaw na po ang punong abala sa pag-aalaga at pag-aasikaso po sa tatay niyo po? Yes po. Opo, maaari ba namin maitanong kailan pa po ito na-diagnose na cancer itong tatay niyo po? Last Feb po, 2025 this year, medyo sumasama yung pakaramdam, madalas ang pagduminga, madalas ang pagkatahinga, ganyan. Tumawala ng appetite, pumapayat. Opo. Kaya check up na namin. Dumaan po ang madaming procedures. Na-diagnose na po siya na may tumor sa may pancreas po. Opo. Tapos po nung mga una, medyo painful pa dahil sabi nga nung doktor, isa ang pancreatic cancer sa may pinakamasakit na cancer na pwedeng tumama sa tao. Opo, Christian, nung nalaman nyo na ganito na pala yung kondisyon ng tatay mo, ano yung una mong naramdaman? Siyempre po, hindi naman namin akalain na magiging cancer dahil ang tatay ko po ay maingat sa pagkain, hindi masyadong kumakain ng karne, puro gulay at isda. Tapos malalaman lang namin na yun nga, may cancer siya. Sobrang nakakalungkot yung ganun pangyayari. Pero ganun pa man po, tuloy-tuloy pa rin sa buhay kahit na medyo kapos, medyo mahirap. Tuloy-tuloy pa rin. Opo. Hindi naman kami nawawala ng pag-asa na sana may mga tutulong at nagagaling si Papa. Paano ngayon, Christian, natutustusan itong pangangailangan sa ospital ng tatay mo? At syempre, yung pangangailangan nyo sa araw-araw? Opo, nananawagan po ako na baka lang naman po may tutulong, may mga mabubuting puso na makakatulong sa amin para pang araw-araw sa pinansyal. Tsaka lagi po kasing kailangan namin ng pinansyal, gawa po ng weekly yung chemotherapy ng tatay ko dahil nga po sa kanyang sakit. Kaya kailangan po namin ng panalangin tsaka siyempre ng malaki-laking pera para makapagpatuloy kami sa gamutan ng aking tatay. Opo, ikaw ba, Christian, ay meron ng trabaho at itong mga kapatid mo para makasuporta sa pangangailangan sa gamutan ng tatay mo? Ako po ngayon ay full-time na caregiver ng tatay ko. Ngayon po, apat po kasi kami magkakapatid. So yung 3 po, tulong-tulong kami sa pagbibigay ng kalinga, pagbibigay ng pera sa tatay ko. Siyempre, kailangan tulong-tulong para matugunan yung tustusin. Kaso, dahil may kanya-kanya rin silang pamilya, kinakapush kami. Kaya, yun po, gumagawa ako ng paraan para hindi kami maging pabigat, hindi rin ako maging pabigat sa pamilya ko. Opo, Christian, magandang hapon. Hello po. Opo. Magandang hapon din po. Opo, Christian, nababanggit mo na ikaw ay isang full-time caregiver ngayon. Pero, ikaw ba ay nakapagtapos na ng pag-aaral? Hindi po. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral, ma'am. Ako lang po ay college level. Okay. So, college level. Pero, may plano pa na ipagpatuloy yung pag-aaral? Wala na po, ma'am. Kasi, yun nga,
as of now, nabanggit ko na bukod sa kinakapos na kami, may sakit ang tatay ko. So, wala na po akong plano. Opo. So, parang isinasantabi mo muna yung plano or kagustuhan mo makapagtapos ng pag-aaral dahil nakafocus ka ngayon dito dito sa tatay mo. Opo. Okay, so aside sa pagiging full-time caregiver, ano pa yung pinagkakaabalahan mo sa buhay, Christian? Yun nga po na nakapag-isip ako na kausapin isa sa mga kaibigan ko kasi at nawala po akong pinagkakaabalahan. Kaya naisip ko na magbenta ng isda para makadagdag sa pantusto. Opo, magbenta ng isda. Ito bang isda? Ito yung nilalako sa market or buhay na isda? Buhay na isda po, pang-alaga po sa aquarium po. So ornamental fish. Ornamental fish po, yes Okay. So nasa magkano naman yung kinikita mo sa pagbebenta ng mga isda? 250 po kasi yung benta ko. So akin po doon yung 50 pesos. Ayun. So yung 200 na pupunta doon sa may-ari, yung Yes po. yung 50 sa'yo. Opo. Okay, parang ano lang, commission base. Yes po. Okay, so ang benta doon, saan mo ito ginagamit? Yung 50 pesos kada isda. Pinapandagdag ko po sa mga pang-araw-araw na. Actually, kahapon lang po yun nag-umpisa ng isang araw lang. Kaya hindi pa ganun kalaki yung kinikita nung in beta for a course na pinost ko kasi nga kaunti pa lang yung bumibili kaya saka po kung meron din magkagusto ilin nila po ako Opo. para madagdagan yun. Okay. Kasi Pero po ano po yun panggamot po ni Ayun, dagdag sa panggamot. chemotherapy, pamasahe. Yun po. okay, so Okay. panggamot partner, yun ang kagustuhan niya na yung benta niya doon sa Beta for a Cause, pangdagdag sa Pandagdag. gamutan ni tatay. Ayan. Christian, gaano mo ito kamahal itong tatay mo? Ay siyempre po, mahal na mahal po, sino naman po ang anak na gusto na lang, basta-basta na lang mawala yung tatay. Okay ba? Ayan, in case na marami sa atin ngayon na nanonood, gusto mong i-offer itong binibenta mo, paano mo itong ibenta at paano nila makukuha paano sila makakabili sa'yo? Makaka-contact po sila sa akin sa Facebook po, sa yung Facebook ko po na Christian Delica. I-PM lang po nila ako para malaman nila kung ano yung mga stocks na available, yung mga kulay, pati po flower horn, may available din po. Ganon din po, ma'am sir, 250 pesos lang din po. Ayun. Murang halaga, nakakatulong po sila sa akin as well as magkakaroon pa sila ng magandang isda. Okay, so believe din kami sa estratehiya mo, Christian, na makatulong sa iyong tatay sa gamutan. So mga ka-aksyon, hanapin nyo lang po sa Facebook yung account ni Christian Delica. Yan yung personal niyang account kung gusto nyo makatulong sa paraan ng pagbili ng isda. Kung hindi naman, kung gusto nyo dumirekta ng pagtulong, kontakin nyo lang po yung kanyang Facebook account, Christian Delica. Ayan. Kung meron naman kayong mga ka-action na mga sobra, ay ibigay na natin kay Christian para makatulong sa gamutan ng kanyang ama. Eto, Christian, makinig ka, meron kaming staff dyan sa Maynila na dadalaw po sa inyo at iabot ang munting tulong mula sa aming program. Maraming salamat po. Opo. So, yan, Christian, tatagan mo lang yung loob mo at panatilihin mo yung pagmamahal mo sa tatay mo at syempre, lahat ng ginagawa mo yan in due time, pag gumaling na yung tatay mo, malalaman niya kung gaano mo siya kamahal. At huwag kang mag-alala, Christian, God is really watching us from a distance at tutulungan kayo na makalampas dito sa problema at gagaling din itong si tatay mo. Christian? Yes po, maraming salamat po.